Ayan mga guys, check engine. Nakmakita yung pitaka, sabi ni Mats Mechanic, kaya subukan natin i-scan. Kikita natin yung problema rito. Pero may suspect na tayo rito mga guys. Karamihan yung ganito po, Wigo. Yung ano, yung kung hindi ignition coil, yung wire ng ano ng injector. Saksakan natin. Makikita natin to mga guys. Natin ng ano. Nako, lobat pa. %. Patay tayo nito. Yan. Antayin natin mga guys. Kakayanin yan. Antayin natin na ano, lalabas yung wakila ni Bolang Kristal. Dito na naman tayo. Sabi nga ni Mat Mechanic dapat ano, palu-paluin din natin ng dahon to, halaman. Para mahulaan natin. Yan, nakita natin yung ano, para makita natin anong problema yun. Sabi ko nga ano dapat huwag na natin gawin to kasi hapon na kaibigan nito. Dito na naman tayo. Tagal ayun. Huwag natin antayin yung ano, auto beam na yan. Ano na lang tayo, punta na lang tayo sa Toyota para mabilis. Toyota. Other. Wigo. Ano to mga guys, Wigo. Yun. Three cylinder. Yes. Health report. Ayan, may dalawa mga guys. Tignan natin yan. Makikita rin natin yung laman ng ano, ng wallet, kung ano yon, kung UB o blue. Andito na lang tayo. Pero na lang ito mga guys, basic lang sa ito. Ayun nga, abnormal number 1. Ito mga guys, injector number 3 circuit. Okay, patayin na natin to at punta natin sa harap. Patay. Ayun. Ayan mga guys, palyado dumating dito. Hindi ko na sana ano trabahuin, kaya lang ano to, kaibigan. Hindi, wag. Lahat naman ng customer kaibigan Ano mga guys, palyado ngayon, scan natin ang lumabas number 3. Nung nakaraan mga guys, ang ginawa natin dito number 2, ito kita nyo po yan bago. Ito naman yun putol. Kaya ang gagawin natin dito, win out na lang natin. Okay, ganito lang po yan. Wigo po ito tanggalin natin yung lock. Ito ba, ganitong trabaho, ingat lang, kaya naman po ito. Kaya lang, yung nga lang mga guys, may konting ano ito. Yan po, bago nyo matanggal yung ano, yung lock, kasi meron kayong ano rito, matanggalin ang pinto. Ngayon, saka natin pugutin yung naputol.
Ito mga guys, meron lock doon. Doon sa loob may lock yan. Taran, oh. Kita nyo? Ngayon, hanap tayo nga ng ganito ngayon. Para yun ang karga natin dito. Duktong natin. Okay? Yan mga guys, naghanap na tayo ng socket. Ito po yun mga guys, ito yung utol ha. Ito po yun. Yan. Naghanap tayo ng socket na eksakto rin yung lock. Yan. Waris po niyan. Yan, oh. Ito yung butol. Okay? Ano po ito? Wigo? Madalas sa ganitong model, Wigo, Mirage. Pero madalas po tayo, parati Wigo. Dugtong lang natin mga guys. Yan. Tapos, lagyan natin ng electrical tape. O, yung electrical na tape, 1/4. Kailan mo ano ito? Kailan lang pumatake? Ngayon lang. Ngayon lang? Pauwi kami. Sa nasa riverbank kami. Buti lang dito na tapat. Tapos biglang Nung nakaraan, sabi nyo, medyo ano nga ginagawa yung mga ibang gumawa? papalitan eh. Eh di ba nga wala kami budget? Gusto palit. Yan. Ngayon mga guys, yung pin na yan, itapat natin yung lock, yung lock na yan. Oh. Yan. Yan. Yun na yung mata natin. Yun. Yun. Narinig nyo, lumagitik. Ilagay natin ngayon yung ano, yung pin. Ayun na. Saksak natin. Yun, lumagitik. Start tayo ngayon. Yan. Tinanggal natin yung ano, yung kumpleto na natin yung ano, yung lagyan na natin to. At tignan nyo natin kung ano yung pinakita ng scanner. Ayan, dahil tapos na mga guys, balikan natin yan. Magpandar tayo. Kung andyan pa rin yung ano, check engine, subukan natin i-reset. Andyan pa rin. Ngayon, tatanggalin na natin yung check engine. I-clear natin mga guys. Dawat wala na yan. Ayun, wala na. Oh, normal na lahat. Yung mekaniko na lang ang normal. Yung yan, normal. Check natin kung normal ba. Okay na. Start ulit. Start ulit. Okay pa na tayo para hindi sa ano mainitan yung alagang aso. Ayan. Okay na. Tatanggalin na natin to. Tignan natin kung mayabang na yung makina. Pwede na naman masira. Okay, hanggang dito lang kayo mga guys. Yun lang po, kung meron po kayong problema na palyado, nag-check engine po,
una po check nyo yung ano, yung electrical. Pinakamaganda mga guys, dapat po meron kayong scanner para iwasan yung ano, yung hula-hula para po hindi po mapalaki gastos yung customer. Kasi minsan kung wala tayo nito, kung ano yung tinuturo natin, baka ito hanggang hindi ba nakuha yung problema, gumastos na ng malaki yung may-ari hanggang sabihin hindi ko na kaya, dali mo na lang sa kasa. Ito lang po. Okay mga guys, hanggang dito na lang po tayo. Don't forget to subscribe, like and share. Maraming salamat.